Elvis Presley. Yeah! Nothing is freaking naman. Elvis Presley. Yeah! Under contract po. Nobody says patignaw yun to. Patignaw ni Uncle. Patignaw. Elvis Presley. Yeah! Ito ba ito yung katawag? Hindi ko hinanip. Lang sa siya upuan. Gusto mo dito mo minungus. Oo. Sige. Okay. Napamangin mo nga ito. Siling may tuloy. Leo pa? Sa contract ko. Beats of contract. Leo pa? Awana.